Maria Purisima, katawan ng Diyos, ilaban mo kami sa rekapabos umigad, tanday Santa Cruz, at narayama, tananak ng Espiritu Santo. Amin, Jesus. Manisya, ka Diyos naman makapanyaran namin manamara sa itawang kandarin, manisya, ka Jesus Kristo, anak ng lugtungarin, tawang katawan kayo. Imod gaw Espiritu Santo, inyanak ng Santa Maria ng Birhen, papayarap ng Poncio Pilato, kay Pasak Tutros. Inatay niya yung kot-kot limat sa rin, pirnos ng tumatun noon, agoy mo din bit nila, itinukot-ukot sa rin, tawan man yorong at tawan na Diyos naman makapanyarin namin. Sigatay malabong manolad yan mga po, sa rin mabilay kanina ito, manisya, madali Espiritu Santo. Si siya, sa Santa Iglesia Katolika, sa ipananabong ng Bisa Santos. Sa ipanaman di kasalanan tan, sa ipilit-bilay na naman tan, sa ipilayang naandig. Amin, Jesus. Amami, walang at tao, nagalang sungaran mo, sabit si kami panarian mo, nurili na wang dyan dalin ng mga tao. Adi Maria, nasubay grasya, sa ikataway walang sika, hindi kakadi na mintan, hindi ito ibukayagas mo sa Jesus. Adi Maria, anak mo kay grasya, sa ikataway walang sika, hindi kakadi na mintan, hindi ito ibukayagas mo sa Jesus. Adi Maria, anak mo kay grasya, sa ikataway walang sika, hindi kakadi na mintan, hindi ito ibukayagas mo sa Jesus. Nagalang sa Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Katawan ni Kristo, anak na Birhen Maria, pabuutin niyo pa'y bibilmigin, narayon mingaran yun duwan sa nina, dalusan niyo pat kapuso, ang mitalbay nunod yan, di kapaknaan, paliwawag kay kalakal, midan parlang naman sa ginawa niyo. Yan ang kanakaming man rosaryo, mabuno sa paninawan, mimitor mo pakatawanan na rinulod, Santisima Trinidad. So pikakasimin makabustan matabang silang manarin, tawadan dolanando, kuntan pa kumo. Ave Maria, anak na kay grasya, sa kataway walang sika, bendita ka din namin, bendito yung bungayagos mo sa Jesus. Ave Maria, anak na kay grasya, sa kataway walang sika, bendita ka din namin, bendito yung bungayagos mo sa Jesus. Ave Maria, anak na kay grasya, sa kataway walang sika, bendita ka din namin, bendito yung bungayagos mo sa Jesus.
Ave Maria, anak na kay Gracia, sa ikataway walat si pa, bendita ka binimintan, bendito yung mga yagas mo sa Jesus. Ave Maria, anak na kay Gracia, sa ikataway walat si pa, bendita ka binimintan, bendito yung mga yagas mo sa Jesus. Ave Maria, anak na kay Gracia, sa ikataway walat si ka, bendita ka binimintan, bendito yung mga yagas mo sa Jesus. Ave Maria, anak na kay Gracia, sa ikataway walat si ka, bendita ka binamintan, bendito yung buhay agas mo sa Jesus. Ave Maria, anak na kay Gracia, sa ikataway walat si ka, bendita ka binamintan, bendito yung buhay agas mo sa Jesus. Nagalang si Diyos Ama, Diyos Anak ng Diyos Espiritu Santo. O Jesus ko, perdona kay kasalanan ni salva ko kami ako inimbiyerno. Kanilang mo rin nakahamral at tawan na at saring ang pato, kulay ka ng asik. Gususos ka. Sa ikumadwan misteryo ligat ng dinalo ng masosayan dirin sa kapinsan ton Santa Isabel. Sa ikanan mininagwagol kamo katawaran sa kami dagawayat ang pandyan mo rin utang mo yung napanamanding utang dagaw utang at si kami itanag mo kami ito yung nabulit. Tugaban mo kami ingad maugas amin. Ave Maria, anak kay Gracia, sa ikataway walat si ka, Santa Maria, ni Diyos, pigasin mo kami managkasalanan na tantan na linuras na ipatrini. Amen. Ave Maria, anak kay Gracia, sa ikataway walat si ka, inatapat namin kami dito mo ay Yesus Cristo. Santa Maria, ni Diyos, pigasin mo kami managkasalanan na tantan na linuras na ipatrini. Amen. Ave Maria, anak kay Gracia, sa ikataway walat si ka, inatapat namin kami dito mo ay Yesus Cristo. Santa Maria, ni Diyos, pigasin mo kami managkasalanan na tantan na linuras na ipatrini. Amen. Ave Maria, anak kay Gracia, sa ikataway walat si ka, inatapat namin kami dito mo ay Yesus Cristo. Santa Maria, ni Diyos, pigasin mo kami managkasalanan na tantan na linuras na ipatrini. Amen. Ave Maria, anak kay Gracia, sa ikataway walat si ka, inatapat namin kami dito mo ay Yesus Cristo. Santa Maria, ni Diyos, pigasin mo kami managkasalanan na tantan na linuras na ipatrini. Amen. Ave Maria, anak kay Gracia, sa ikataway walat si ka, inatapat namin kami dito mo ay Yesus Cristo. Santa Maria, ni Diyos, pigasin mo kami managkasalanan na tantan na linuras na ipatrini. Amen. Ave Maria, anak kay Gracia, sa ikataway walat si ka, inatapat namin kami dito mo ay Yesus Cristo. Santa Maria, ni Diyos, pigasin mo kami managkasalanan na tantan na linuras na ipatrini. Amen. Ave Maria, anak kay Gracia, sa ikataway walat si ka, inatapat namin kami dito mo ay Yesus Cristo. Santa Maria, ni Diyos, pigasin mo kami managkasalanan na tantan na linuras na ipatrini. Amen.
Santa Maria Ninay Diyos, pigasin mo kami managkasalanan na tantanaan oras na ipatay amin. Agalos mo rin sa mga sa lakon ni Espiritu Santo. Punong gapo na tantanlawa sa dandiyang namin. O Isus ko, perdon kay kasalanan ni, salvay kami na po yung impyerno. Yakar mo rin kakamaro at tawag na sa rin ang kapo ko ay panasin. Ave Maria, anak ng kay Gracia, sa ikataway walat sika, bendita ka din na mindan, bendito ibo kayo respon sa Yesu. Santa Maria ng Diyos, ipasa ni Paras na kasalanan sa Ave Maria, anak ng kay Gracia, sa ikataway walat sika, bendita ka din na mindan, bendito ibo kayo respon sa Yesu. Santa Maria ng Diyos, ipasa ni Paras na kasalanan Ave Maria, anak ng kay Gracia, sa ikataway walat sika, bendita ka din na mindan, bendito matsubo kayo respon sa Yesu. Santa Maria ng Diyos, ipasa ni Paras na kasalanan Ave Maria, anak ng kay Gracia, sa ikataway walat sika, bendita ka din na mindan, bendito ibo kayo respon sa Yesu. Santa Maria ng Diyos, ipasa ni Paras na kasalanan Ave Maria, anak ng kay Gracia, sa ikataway walat sika, bendita ka din na mindan, bendito ibo kayo respon sa Yesu. Santa Maria ng Diyos, ipasa ni Paras na kasalanan Nagalang si Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. O Jesus ko, perdona ang kahit kasalanan ni, salvay kami na buhay ng impyerno, sa niya kami kung may kakamaro ng tawang lawan at sa rin ang kapapalay panangasin.
kami to Diyos sa madanak to, tan sa impamalingas dat si kato, antagaron si sa dim pananakto. Amamin mo kay tao na galang sa ngalan mo. Sakit kay pananay mo na rinawang nagdalim na nagtao. Sa kanan gininagwagal to no pakatawanan si kami dago wayatan panjon mo utang ni unong na panamaan din ni utang da kautang si kami. Tanag mo kami ito, rin na bulir tukso ilaban mo kami ngud maugas amin. Ave Maria, kay gracia sa katawan sa sila. Hindi na kanilang ng tatlong mo nga Jesus. Santa Maria, Ina Diyos, pikasi mo kami managkasalanan natantan na anin oras lay patay niya amin. Ave Maria, kay gracia sa katawan sa sila. Hindi na kanilang ng tatlong mo nga Jesus. Santa Maria, Ina Diyos, pikasi mo kami managkasalanan natantan na anin oras lay patay niya amin. Ave Maria, kay gracia sa katawan sa sila. Hindi na kanilang ng tatlong mo nga Jesus. Santa Maria, Ina Diyos, pikasi mo kami managkasalanan natantan na anin oras lay patay niya amin. Ave Maria, kay gracia sa katawan sa sila. Hindi na kanilang ng tatlong mo nga Jesus. Santa Maria, Ina Diyos, pikasi mo kami managkasalanan natantan na anin oras lay patay niya amin. Ave Maria, kay gracia sa katawan sa sila. Hindi na kanilang ng tatlong mo nga Jesus. Santa Maria, Ina Diyos, pikasi mo kami managkasalanan natantan na anin oras lay patay niya amin. Ave Maria, kay gracia sa katawan sa sila. Hindi na kanilang ng tatlong mo nga Jesus. Santa Maria, Ina Diyos, pikasi mo kami managkasalanan natantan na anin oras lay patay niya amin. Ave Maria, kay gracia sa katawan sa sila. Hindi na kanilang ng tatlong mo nga Jesus. Santa Maria, Ina Diyos, pikasi mo kami managkasalanan natantan na anin oras lay patay niya amin. Ave Maria, kay gracia sa katawan sa sila. Hindi na kanilang ng tatlong mo nga Jesus. Santa Maria, Ina Diyos, pikasi mo kami managkasalanan natantan na anin oras lay patay niya amin. Ave Maria, kay gracia sa katawan sa sila. Hindi na kanilang ng tatlong mo nga Jesus. Santa Maria, Ina Diyos, pikasi mo kami managkasalanan natantan na anin oras lay patay niya amin. Ave Maria, kay gracia sa katawan sa sila. Hindi na kanilang ng tatlong mo nga Jesus. Nagalang Santa Maria, Ina Diyos, pikasi mo kami managkasalanan natantan na anin oras lay patay niya amin. Nagalang sa mga sasamahan sa sanak ni Espiritu Santo. Unawad ka po natantan lawa sa dandyangga namin o Isus ko, perdo na nga rin kasalanan ni salbay kami na po yung impiernos, kanikar mo rin kakamara taon na alat sa rin ng kapalay kamanasin. Katawan, isak lang niyan masanto sa rosaryo para sa rin tutuon na apektuan na COVID-19, dapat sa rin mansasakit, sa rin binati, dapat sa rin salot. Ilaban mo kami katawan. Ikaw mo pa nakatawan mo. Lilik na ng mundo. Sa
tuloy nga tunaktoy anak tun simbahan ng labing tulay pinaunto. Insan nal mo'y birinay ng tunang katlong nagawin pananapdan sa nasawad si kato. Amang walang at tawat nagalang sungaran mo sa bigsi kami panarian mo onurili na wamjad dalin mo ng magtawad. Sa ikalan na nagawa, utang si kami nga gawa, pandiyan mo rin utang mo yung mga pananaran mo. Utang nagawa, si kami utang na nagulang ko sila, at pagsalasa. Ave Maria, nakay grasya sa kataway walad siya. Bendita ka namin at bendito magsubong ay resmon sa Jesus. Santa Maria, Diyos, kasi kami mga kasalanan, matantananin mo sa pagkaya namin. Ave Maria, anak na kay grasya sa kataway walad si ka, bendita ka namin at bendito ibong ay resmon sa Jesus. Santa Maria, Diyos, kasi kami mga kasalanan, matantananin mo sa pagkaya namin. Ave Maria, anak na kay grasya sa kataway walad si ka, bendita ka namin at bendito magsubong ay resmon sa Jesus. Santa Maria, Diyos, kasi kami mga kasalanan, matantananin mo sa pagkaya namin. Ave Maria, anak na kay grasya sa kataway walad si ka, bendita ka namin at bendito magsubong ay resmon sa Jesus. Santa Maria, Diyos, kasi kami mga kasalanan, matantananin mo sa pagkaya namin. Ave Maria, anak na kay grasya sa kataway walad si ka, bendita ka namin at bendito ibong ay resmon sa Jesus. Santa Maria, Diyos, kasi kami mga kasalanan, matantananin mo sa pagkaya namin. Ave Maria, anak na kay grasya sa kataway walad si ka, bendita ka namin at bendito ibong ay resmon sa Jesus. Santa Maria, Diyos, kasi kami mga kasalanan, matantananin mo sa pagkaya namin. Ave Maria, anak na kay grasya sa kataway walad si ka, bendita ka namin at bendito ibong ay resmon sa Jesus. Santa Maria, Diyos, kasi kami mga kasalanan, matantananin mo sa pagkaya namin. Ave Maria, anak na kay grasya sa kataway walad si ka, bendita ka namin at bendito ibong ay resmon sa Jesus. Santa Maria, Diyos, kasi kami mga kasalanan, matantananin mo sa pagkaya namin. Ave Maria, anak na kay grasya sa kataway walad si ka, bendita ka namin at bendito ibong ay resmon sa Jesus. Santa Maria, Diyos, kasi kami mga kasalanan, matantananin mo sa pagkaya namin. Ave Maria, anak na kay grasya sa kataway walad si ka, bendita ka namin at bendito ibong ay resmon sa Jesus. Santa Maria, Diyos, kasi kami mga kasalanan, matantananin mo sa pagkaya namin. Nagalangan si Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Unang kapulawas, yan ka namin. O Isus ko, perdonan kay kasalanan ni, sala kami kami na po'y impyerno, sa nayakar ko rin kaawat tawad, dapat sa aking kakulay ka ng asin. Raray kalabirin Maria kay na kay Diyos na raray kala panaya ng kay Espiritu Santo. Raray kaltapanan ng kay Santisima Trinidad sa kasimpitan na timo ng dipilon na kasalanan na tawin. Amami wala kang tawag na galang sumaran mo sa bigsi kami panarian mo honorili na wamdyan dalin ng magtawag. Kaya nagawa mo sa kami buhaya, hindi mo rin umakinom na panaman din. Unang nagawa ka sa kasi na ng pagkaroon ng bulat at ila,
Maria, anak mo kay Gracia, sa kataway walad si ka, bendita ka din, namintan bendito, magsubong ay resmon si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ikatas pa ng mga kasalanan natin, panahin ng sa pati. Nagalang si Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Unog ka pulawas yan niyang ganamin. Sagrado,
et ad resurrectiones gloriam perducamur per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Kami pinagpansin. Yes. Yan. Hindi ang mga antis na busos. Mga antis na busos. May saray doktores mo. Kasasi. Asang kasamitan na Yesus. Asang kasamitan na Amay Jesus. manuan aro. Ansaray. Doktores mo. Sayan. Islas. Pilipinas. Tulungan muray. Saray nakapagulan nila. Ngindan muray. Lungandan. Kung kanad sikara. Ikasi ng katawan. Kaindan mo pa'y. Karaganan. Sa Prinsipes Cristianos. Kawalan dayres. Kabilin dayon kalot. Dan panagbabawi ray. Managkasalanan. Sa ginawa. Andiyan nga. Nasaray. Walang pira. Purgatorio. Tansaray. Maybe. Agrasya. Pagkadote. Sayang pinakasi. Nung kanagala. At gloria. Amen. Iwan i-kasya tayo dyan pa. Pagkakali ko yun, kasta tayo sa tibulang sunod. Ay, laban na yung si Ate. Si Apo ninyo labala.